Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang nauna, Diego Bandido. Diego! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Sino yon? May nakakatakot na boses akong narinig dun kanina. Nicole Ayala. Shoutout sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, na nag-iisip, ano bang date ngayon? June 5. June 5. So gustong magplano ng something para sa Father's Day pero kulang ang pera. Ayun. Alam mo, nung isang araw, member kasi ako ng isang mommy group. So dun sa mommy group na yon, may nagtanong doon, magkano ba dapat ang monthly income ng isang household para masabi mong komportable kang naninirahan dito sa Pilipinas? Tinanong ko rin yan siya actually sa sa aking social media accounts. Pero dun sa mommy na group na yon, na palibasa parang feeling ko medyo mga yayamanin ito. Alam mo, karamihan ng sumagot talaga, 150K pataas, 6 digits. Eh di wow. Eh di kayo na. Sabi ko talaga. Tapos, basa ng comments, Jegs. Kasi, nakalagay, syempre nagkakatanungan, parang ano pong industry? Parang ganyan-ganyan. Ano pong industry kayo? Bakit, kasi syempre magtataka paano, di ba? 6 digits. Imagine. Hindi po siya normal na mamabayan dito sa Pilipinas. Pero ang point nila doon, parang, 6 digits kailangan yung parang combined monthly income o kaya monthly income ng isang household para komportable. Ano daw ibig sabihin nun? Yung nakakalabas once in a while na out of town or out of the country. May pag-order sa Shopee, Lazada or Shein, ganyan. Paminsan-minsan, nakakapag-aral yung mga anak sa private schools, mga ganong-ganong mga eklavu. Ganyan. Sampal talaga ako nakahirapan. Nasampal ako nakahirapan dyan. Sabi ka, ay, ang hirap ko naman. Manliliit kapag ganun talaga. Tapos, nakakapanliit siya, pero nakaka-amaze din at the same time na parang ang ibig sabihin, may mga trabaho din naman talaga na ganun yung mga income-an. So kaya nga, bumabad ako sa comment section. So nakita ko na doon ang isa, aviation. So rakitera, kaya naman. So kung maghahanap ka ng asawa, maghahanap ka ng nasa aviation industry. Pero kasi malalaki talaga. Pero ganyan. it will come with the price din. Tingnan mo yung sa kanila kailangan nila ng 150K something. Oo, pataas. Parang komportable. Oo. So malaking problema yun. Samantala na yung mga nanay na simple lang, chill lang. Kayang-kaya diba? Well, nung tinanong ko naman siya sa aking social media accounts kasi varied May mga mayayaman talaga na followers tayo. Madami din na mga sakto lang din. Mga parehas lang natin, Jegs, na slap soil. Yung kanal. Slap soil, hampas lupa, kanal humor. Tayo yan, diba? Yan yung mga eksena boom-boom natin. So, ang mga nakita ko naman dyan is nasa mga may mga nagsabi 50, may nagsasabing 30. Parang feeling ko, sinasabi mo nga, Jegs, it comes with the price. It also depends kung ano yung... Depende yung lifestyle. Correct. Ano ba ang definition mo ng comfortable? Ito, Flinasio screen. Ayan. Ano to? Based on the Filipino income groups in 2025 prices. Ang source ay ang Philippine Chismosa Studies. Di mo sure kung... kung Philippine Chismosa Studies ang source. Di mo sure kung ano to, legit. O sige. So, poor
Ang family income, less than 14,560. That's a month. Per month. Low income, pero hindi mahirap, 14,560 to 29,120. Okay. Diyan pala tayo. So, dyan pala. Low income but not poor. Mayabang pa. Excuse me. I'm low income but I'm not poor. Okay. Tapos, lower middle income. 29,120 to 58,240. Ay, andun tayo sa parang gitna ng low income, yan, parang lower ganon. middle income, ganon. Oh. Ang middle class, 58,240. Middle class lang 58. yun, na 58. Pinging pera, guys. Shout out sa mga middle class Shout out dyan. sa mga middle class. Baka namang gusto nyo abutan yung mga low income but not poor. Ayan, so tandaan nyo, wag nyo sabihin yung mga DJ ng Love Radio na sa middle class. Wag. Low income po kami. Nasa middle tayo. Lower middle income. Yan. Tapos yung upper middle class, mga na to. Ito yung mga, okay. Yung upper middle class, 116,480 to 232,960. So ito naman po, yung mga dapat nating kinakaibigan. Yan. Mula dito, upper middle class pataas. Kasi yung upper income, but not rich. Upper income sila but not rich. Nasa 232,960 to 460. Hindi pa rich yan. Baka naman tong source na to. Imagine yung mga chismosa. Nakakaloka. Tapos yung rich, at least 465,920 per month. Imagine mo yan, meron kang 232K. Pero hindi ka pa rich. Hindi ka pa rich. Di wow. Wow. Sampal ka talaga ng kahirapan dito. Tanggalin mo na yung... Papa Pindot, sinasabi ko, tanggalin mo yung listahan na yan. Anong klaseng listahan yan? Anong klaseng listahan yan? Masyadong pinararamdaman yung pagiging kanal natin. Diba? Pero I think, maybe kung basihan talaga yung kaya nga mababasa mo dun sa, yung sabi ko nga sa'yo dun sa mommy group na yun, na meron talaga dun, 500,000, 2 kids, 300,000, 3 kids. Parang hirap na po kami sa 150,000, 4 kids, ganun. Ang inisip ko tuloy, grabe naman kapalat na tayo maggawing kumot yung bimpo natin. Grabe tayo magbaluktot kasi paanong kinakaya? 'Di ba? Paanong kinakaya ng mga iba na hindi talaga ganoon? Wala po akong masyadong kakilala na ganyan yung inkaman. Yung mga matataas, it really goes doon sa sa lifestyle eh. So sa kanila kaya malaki yung pangangailangan nila kasi yung lifestyle maintenance, ilan yung sasakyan. Malaki din. Correct. So kaya nga ako nagbabasa kasi syempre gusto ko lang ding maintindihan. At tama din naman, yung mga lower lang din yung income, yung lifestyle lang din naman kasabay. Low maintenance correct, din. Low maintenance din. Kaya sinasabi nga, ang 10,000 at 100,000, sabi daw nila ay magkaparehas din naman talaga ng value. Kasi kung ang 100,000 sa'yo ay parang 10,000 lang sa'yo, depende sa lifestyle mo. Ayan. 'Di ba? So, yun yung mga katotohanan na masaklap. Pero yun nga sabi ko talaga, ay grabe, may mga ganito palang income. Tapos mababasa mo din doon na kaya may mga iba na nagtatrabaho na lang abroad. Kasi ang mahal na palang tumira sa Pilipinas. Pero hindi rin, di ba? Hindi. Kayang-kaya po, guys. Diba? Usually, nag-a-abroad sila kasi gusto nila i-compensate yung lifestyle nila eh. Ganun yun eh. Kasi kung ang lifestyle nila ay lagi silang nagpapakulay ng buhok, o kaya gusto nila lagi naka-braces. Ayaw nila ng karinderya. Gusto nila yun na restaurant. Correct, diba? Yung mga ganon na gusto nila laging yung juice nila may ice, ganon. Kaya gusto nilang, kaya pupunta sila ng ibang bansa to compensate for ganun yung naman lifestyle. yan eh. It goes with yung contentment eh. 'Di ba? At syempre, normal din sa status nating tao, the more na napopromote ka sa trabaho, yung lifestyle wants mo nag-iiba din eh. Totoo. At hindi rin siya masama. I mean,
kunyari halimbawa, meron kayong kasabayan, pare-parehas kayo, mga childhood friends, Aha. na dati kayong batang kanal, batang kalye/kanal. Yan. Pag meron siyang isa na nag-level up, tas ayaw na masyadong sumama sa mga masisikip na karinderya, hindi din naman siya bad person. Correct. Gusto lang din naman niya talagang mag-level up. Wala namang, sino ba namang gusto na forever silang naghihirap? Siyempre totoo gusto naman din natin na lahat na, kaya naman tayo nagtatrabaho para makaramdam naman tayo ng kaginhawaan. O nag-evolve na rin din yung sikmura niya, di ba? Pwede din, correct. Hindi na pwedeng pasukan ng mga... Tama. hindi na basta-basta nga kakain ng medyo may amoy-amoy na medyo may panis-panis na pwedeng tirahin. Oo, yung magkakatropa kayo din na kahit may amoy tinitira nyo. Correct, totoo. Ngayon, Kain lamig, nag-iba okay lang. Oo, nag-evolve na. Pag tumira sa niya, mauuspital siya. Totoo. May mga Amibiasis, ganun may mga ganon. At hindi na naman natin sasabihin ang arte naman niya, Oo. samantalang dati, huy, past na yun. Oo. Dati yun. Kung dating kanal siya, ngayon hindi na siyang sewer na ta. Kanal pa rin. At saka may 80, may 80K. 80K sa sewer, di ba? Nakakaloka talaga ng bongga. But anyways, it all boils down to, ano nga ba yung klase ng buhay na gusto mong i-live? You live within your means. Tama. Ibig sabihin. Yan. Yun ang pinaka-perfect na diba? talaga. Live within your means. Kung hindi naman natin pipilitin ng isang taga-Ayala Alabang na mamuhay ng pangmahirap o pangkanal, kung kayang-kaya niya naman talagang everyday kumain ng steak. Diba? Yun din yung mali ng ilan sa mga kabisyo natin, especially yung mga nagko-comment sa online, na yung perspective nila, gusto nilang, sana yung kinain nyo dyan, pinantulong nyo na lang sa mahirap. Kaya totoo. dyan ang gagaling niya. Totoo yan. They can eat steak every day. Pwede silang magkape sa Paris at tayo ay magpares, di ba? Because they can afford it. Oo, sa kanila steak, sa'yo stick. Stick, Sa kanila nga Paris, sa'yo pares, di ba? Sa kanila Spain, ikaw taga Espanya. Sila nasa California, ikaw nasa California Square Garden, Mandaluyong City, di ba? Kasi nga, yun naman, living within your means. So, at yun naman yung mahalaga. Ibig sabihin, kunyari, nasa lower middle income ka or lower income, di ba? Hindi ka bibili ng mga gamit na pang medyo upper income yun. na ikababaliw mo na araw-araw kung paano mo babayaran. Check. That's not living within your means. Gawin mo lang yan kapag ka-carry mo na. Tama. Hindi yung tipong magpapakabaon-baon ka sa utang para lang, 'di ba? Masabing, ay, leveled up na yung lifestyle ko, okay na ako. Yan. Pag Mga sumikapan mo na halimbawa, ma-improve din yung income mo, ano ba yung racket, ano ba yung... Actually, it will boils down to sa basic na diskarte sa buhay. Diskarte lang din diba? talaga. Kung gusto mo ng ganito, dapat pinaghahandaan, pinag-aaralan. At importante issues din talaga, ang isang realization ko, hindi talaga carry ng isa lang na trabaho. Totoo. Kailangan talaga merong May extra. iba't ibang source of income. Ayan. So, and ang kagandahan po sa mundo ngayon, meron na po tayong online platform. Yun yung maganda. Dati, para magkaroon ka ng extra source of income, kailangan literal na meron kang cart. Tama. Physical. Yes. Kailangan literal na meron kang, basta may something kang, may nahahawakan, may physical place na magre-renta ka, yung mga ganun. Ngayon, hindi Wala pong renta kapag ka nagbenta ka online. Tama. Ayan na, Diba? inisplok na po namin na hindi lang po ito yung trabaho namin. Correct. Tumatanggap po kami, mga racket. Ayan. Ano pong racket yan? Ayan, Pwede hosting. pong hosting na, sabihin natin, pwede corporate, Ayan, corporate. kasal, birthday, binyag, patay. Yan. Pasyam, lamay. Let's go! Alam mo ba na nakapag-host na ako ng lamay? Talaga? Hindi ko malaman kung paano, kung anong gagawin ko. Pero kasi parang So, apparently... nagpa-hepe-hore ka rin sa lamay? Oo, nagpa-hepe-hore ako. Hindi, pero yung patay, buhay. Yun yung hepe-hore ko. Ayan, ang dami nyo na napipick up sa amin, ha. Una, pwedeng kumuha ng host sa lamay. Ayun. At ang unang game na pwede nyo gawin ay Patay, buhay. Nakakaloka! Ibig sabihin lang talaga, Jegs, hindi pwedeng isa lang ang source of income. Totoo, yan. Kailangan talaga, kaya ako, di ako masyadong strict dyan pagka alam kong kikita ka at magiging okay ka dyan.
why not? Kasi kulang talaga. Kulang talaga. Kulang talaga. So, wala lang. Although meron ako nabalitaan na inapprove na sa congressional yung wage hike na 200. Ako, natawa lang nga lang ako dun eh. Ba't ka naman natawa? 200 per day ba yun? Parang 200 pesos, pero sabi ko... Per day naman to, no? Hindi ko na yung detail. Pero kung sabihin natin per day, 200 pesos, sa Congress pa lang din yun. Oo. So, mapupunta pa yun sa Senado. Oo. So ngayon, sabi ko, paano, halimbawa, kung ikaw may negosyo, kaya mo bang mag-increase ng 200 pesos? Yun lang ang problema. Masaya nga ang empleyado. Oo. Ang employer. Hindi kakayanin ng employer. Oo. Saan niya kukunin yun? Correct. Diba? Magre-retrench hindi naman tayo employer. Huwag na tayong mamoblema. Sabi ko medyo mahaba-habang usapin pa to. Parang hindi tayo sure kung magpupush ba to o hindi. Kasi parang ang increase lang naman usually, di ba mga 20-20 lang? Oo, yun. So yung biglang 200 Pero in fairness, nakaka-happy Oo, kasi nakakatuwa that's like siya. an additional mga 6,000 pesos sa budget mo. Yes, oo. Ilang sangyup yun, correct. Pero ang tanong, kaya bang ibigay ng mga, especially yung mga maliliit lang na correct. Yung mga diba? middle na yung SMEs. MSME. Basta yun. Basta ang importante, diskarte. Ayan. Kung alam mong medyo patay gutom yung mga anak at medyo sakitin. 'Di ba? Kunyari, merong mga sakitin talaga dan usually, 'di ba? Hindi ka pwedeng magsi-stick lang dun sa isang pwedeng source of income. Dapat talaga magtulungan yung mag-asawa, hindi porket yung misis na ikaw yung tagapangalaga. Pwede sinasabi ni Nicole na yung online nandyan. Pwede ka maging reseller ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Ayun, pwede. Hindi mo manonotice na akala mo unti-unti lang, pero dun ang unti pag pinarami, 'di ba, ay marami din. 'Di ba? Naranasan nating lahat 'yan. Nagbenta ako ng suka nung pandemic Nagbenta ako ng bigas. Ayan. May kita din, nagbenta ako seafood. Oo, tilapia nagbenta. Correct! Tilapia ni Nicole. Tilapia ni Nicole, masarap. Hugas, charet. Nahugas ang tilapia ni Nicole. Nagbenta tayo niyan. Kasi kailangan may extra source. Tama. Patay gutom yung anak ko Asawa ko mataba. 12:39. Ako kumikinang naman siya. At ako kumikinang naman ni Nicole. Lagot ka mamaya.